At medyo luto na rin yung sitaw. Lagay ko na rin yung yung okra. Ayan, luto na. Pasensya na kayo sa kawali namin kasi pang to. Gamit namin. Kain po. Sarap ng ulam namin. Siyempre, ay alam na, magkakamay tayo. Kamay ako? Ayan mga paring Jason, magandang gabi. At nagluluto ako ng ulam namin dito ko sa Dirty Kitchen. Yung gulay na niluluto ko ay halo-halong gulay. Balingoy, may sitaw. Lagay mo, pure na gata. Matapon. Ay, Ano ba yan? Pure na gata. Yung unang piga. Tapos lalagay ko yung sitaw. Namis ko yung gulay. Sitaw. At saka mayroon pa yung lubi-lubi. At mayroon pang okra. Sitaw. May lubi-lubi. At madilim. Halo-halo na gulay. Yung balingoy na to, diyan ko kinuha mo. Pinuna kong niluto yung balingoy. Yung sitaw kasi mabilis naman yung maluto. Lagay ko na rin yung lubi-lubi. Yung okra mamaya. At medyo luto na rin yung sitaw. Lagay ko na rin yung yung okra. Sa amin ganyan, hindi lang panlaga yung okra. Pwede rin isali sa gata. Mabilis na maluto yung okra. Ilalim din yung okra. Tapos buwasan natin ng apoy. Sarap yan. Pinagsama-sama ang gulay. Sarap yan mga paring Jason. Yung paborito ni amin na luto. Ayan, luto na. Pasensya na kayo sa kawali namin kasi pang to. Gamit namin sa labas. Sa Dirty Kitchen. Yan ang gulay namin na halo-halo. Sari-saring gulay. Yan na, ba't nilagay mo pa dyan? Pang na, yan kanin. Yung plato mo, Joshi. Kain na. Nagugas ka ng kamay mo. Parang hindi pa. Kumain ka ng gulay na. Hindi yung puro sarsa.
Kaya naman, sabay-sabay naman. Kain po. Sarap ng ulam namin. Siyempre, ay alam na, magkakamay tayo. Kamay ako? Hugas ba kayo ng kamay? Ako? Huwag na po. Naghugas ba ng kamay? Yes. Ako man. Hindi mo nag-ano ng gulay si baby, yung sarsa lang naman. Hindi tinawan ko kasi. Tapos di pa nag-pray. Ano? Amen. Masustansya. Nandun kami sa Maynila na mamo, laging manok. Namis ko yung gulay. Siyempre, sili. Ano, okay yung lasa? Yes. Ma? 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 Okay. Ako ba palis dahil merong yung sawa ng coconut. Sili. Kain po. Uy, saraduan. Sa mga mahilig sa gulay dyan. Pero yung iba, di sila kumakain ng okra. Yung iba lang. Pinipilit ko nga ako kumain ng Bleh! Kaya yung iba yung okra. Ang nilaga, nilalagay. Kami laga pati daga. Lubi-lubi. Sarap. Ako ba? Gulay. Walang hahang. Kung ano yung kumakain. May coconut. Yung aso, sawa yun. Maalat. Hindi, bakit? Wala nga talaga yung tagulang ko. Sa asin. Papa. Sarap.